Guys, welcome back to my channel. Itutur ko ngayon ito kung saan kami palaging nag-fishing. So, dito siya. Ngayon wala masyadong tao kasi mainit, pero kung makikita nyo, kasi madilim. Sa likod ko, ayan, may nag-fishing din. Yung isa, andon, sana yun. Ano ba ako? Ayun. Fishing park po yun. Then kami palagi nag-fishing. Andun yung, ang pangalan na fishing park na is Toto Park. So, ayan. Ang ganda ng panahon ngayon. Wala masyadong tao. Kasi nga, mainit na. Pero pag umaga hanggang mga 10 AM, marami na yan dito. Papakita ko po sa inyo sa harap. So, ayan guys. Ayan. Fishing park siya. Palagi kami napupunta dyan. And ayun, may nag-fishing doon. Oh, ganda. Ang ganda ng panahon. Andun din, may nag-fishing. Puntahan natin. Ito, sa lugar na to, mostly mga family yung mga pumupunta dito kasi, ano, kumbaga mas safe siya sa mga bata. Palaging, ano, may mga baby pa nga mga dinadala dito minsan. Kaya, matao yung lugar na to. Palaging maraming tao sa parking. Diba pakita? Place na to kasi malapit sa CR, malapad yung parking, kaya ano, palaging napupuntahan ng mga tao. Pwede ka pa makapag-barbecue. Ayan, may store din siya, may mga CR din, kaya talagang eco-friendly. Ang daming tao ngayon. Punta natin. 어쩌何釣った？何釣った？まずはマロハゲグレグレー。グレーって言って大きい？タイのよほんま。もう出てる一個タイどこ？タイ釣った？じゃあ自分のところあ、おっちゃん、お父さんな。出てろほんま。ほり、大きいよ。可愛らしい。ななんか3匹釣ったって言ったけどな。あまりいやね、終わった。
帰る？終わってないな、まだな。もう帰る？ほんま？私今からやで。何釣ったん？チャリコに入れた。お？なんかある？Ng isda. Dapat ngayon, fishing din ako kaso di natamad ako. Kaya ako nalang mag-iinis eh. Aji pikir mana kita. Oh. So ito yung huli niya. Sa kinuha? Kuruma? Maglilinis ko na. Isda. At simuti ko ka. De, kore dari katas na. Katas kiro no? Kyoka sedikit tayo. Moto-chan. Kyoka sedikit tayo. Moto-chan. Aji agiro ka. Aji agiro ka. Ya, tsutte na yaro. Ibiki. Kore na aji aru de.
umuulan, nasa ibang lugar kami. Ngayon ang gagawin ko, hugasan ko muna ng isda. Hugasan ko muna dito, linisin ko bago kami umuwi para pagdating sa bahay, wala na akong gagawin, diretso tulog. So guys, ayan, thank you for watching!